Yun, hi mga master, shoutout sa inyong lahat. At uh, welcome sa ating YouTube channel. At ito mga master, uh, Meloyap tayo ngayon. Uh, ito pa rin, about uh, dito sa Miranda Rights kasi talagang... Uh, ano talaga to si Meloyap you no? Know? talagang pinagpipilitan niya talaga yung ano niya, no? yung talagang uh, sinasabi niya na itong si Atty. Libayan ni fake news, di ba? Kaya ito, dibang debunk natin kung ano itong pinagsasabi niya naman ito ni Meloyap kasi gumawa na naman siya ng content about dito sa Miranda Rights. Eh talagang pinagpipilitan niya na talagang siya yung tama, di ba? <laughs> ito, no? Simulan na natin to mga master. Pero bago tayo magsimula, sana huwag niyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Uh, tara, uh, pakinggan na natin itong si Meloyap na sabaw. Oh. <laughs> Ayan pala mga master no, wala tayo kahapon, pasensya na, uh, busy lang sa trabaho kaya hindi tayo nakagawa ng video no. Pero ito no, uh, simulan na natin, to Meloyap, pasok! Kasi makikita nyo talaga siya, na proud na proud na siya at sobrang confident siya doon sa sinasabi niya. Katulad ni Meloyap. Yun, katulad so? ni Meloyap, strong lang ang malakas. <laughs> tuloy, katulad ko raw ha! na sinasabi niya na hindi daw ano ay na hindi daw kailangan ng uh, parang warrant test ay warrant test yung citizens arrest hindi daw hindi daw kailangan ng ano hindi daw kailangan ng ang tawag doon uh, Miranda rights Ayan, sinasabi ko raw, hindi daw kailangan ng Miranda rights yung citizen's arrest. Of course, hindi kailangan ng private citizen. <laughs> na Yun, ha, na, ha. Ito, laging sinasabi ni Melayap, di ba? na hindi kailangan ng Miranda rights ng isang private citizen. Kunyari, ako mag mag uh, uh, citizen arrest ako, no? May huli na ako, may naaktuan ako na krimen na nangyayari tapos ah uh, hinuli ko, hindi daw kailangan nabasahan ko ng Miranda rights, ha? 'Yun ang sabi ni Melo pa. <laughs> okay, tuloy Hindi niya kailangan. Mm. Agree o uh, hindi? Agree or no? Mag ano, mga mga Singaporean eh. Agree or no? Di ba? Agree. Agree ka rin no, agree daw. Agree daw. Hindi daw kailangan. Di ba? Hindi daw kailangan. Yun ang sabi ni Melo. Ito, paniniwala ni Melo. Hindi kailangan ng Miranda rights. No? Hindi kailangan ng ah uh, citizen ng uh, na basahan ng Miranda rights yung uhulihin niya. Okay? So may mali ba sa sinabi ko? Wala. Tuloy. Hmm. Alam mo ha, nang nakagandang nagsabi wala daw mali sa sinabi niya. Pero so, sinabi niya rin na, na kapag dumating yung police officer sila yung magbibigay ng Miranda Rights. Di, sinabi ko. Malino ang sinabi ko. Pinalabo mo lang. Kasi mali yung sinabi mo, Atty. Libayan. Ang sabi ko, ang dapat magbasa ng Miranda Rights hindi yung private citizen. Ang magbabasa ng Miranda Rights yung police. At tuloy kailangan. Citizens arrest pa rin yun. Tandaan nyo, citizens... citizens... arrest pa rin yun, pero magbabasa, polis. <laughs> Ayun na, yun talaga yung inaano kasi dito ni Melo eh, na uh, ang magbabasa ng Miranda rights. Pero yung citizen, sa, yung citizen, hindi na kailangan magbasa ng Miranda rights. Yun ang punto dito ni Melo Yap, Mamaya, ano yun natin? Pupunta tayo dun sa video na ginamit niya, yung nakaraang video na pinanood natin yung kay uh, Attorney Santa Maria yon. Punta tayo doon mismo at kumpletuhin natin kung ano ba talaga yung naging usapan doon, no. Et kasi putol yung kinuwani Melyap eh. Ang gawin natin ngayon buo, simula hanggang matapos ha. Uh, balik tayo kay Melyap. Huwag mong lituhin ang mga subscriber mo, wala na nga utak nililito mo pa. Tuloy. Ayun uh. Nililito na nga daw tayo wala na daw tayong utak nililito pa daw tayo, puti ka Melyap. <laughs> Ay, nako. Ganyan talaga, no? Ganyan lagi ang banat ng mga tulponatics na vloggers pag alam nila na hindi talaga nila ma-debunk ng 100% kung ano yung, di ba? Kung ano yung pina pinupunta nila. Pinupunto nila, wala talaga, eh. Ang gagamitin na lang nila ng mga salita ay puro ad hominem. Uh, Diyan silang magaling, eh. Arrest. Mga kabatis natin is still arrest. If you take a person in custody already, kailangan ng Miranda rights yun ang requirement ng Miranda rights if you take a person in custody so kapag ang isang tao hindi nyo naman niya naman tinik in custody yung isang tao pa pero nagkaroon ng citizen alam na arrest alam na doon di ba tapos pumunta yung police dumating na yung police sino bang umaresto yung police o yung citizen syempre yung citizen pa rin di ba tapos transfer lang doon sa police ngayon magkakaroon ng Miranda rights reading pa rin ganun pa rin yan mga kapatid natin pero sino magbabasa di ba sabi rin naman niya pulis daw ang magbabasa eh pero citizens arrest pa rin daw yon kahit na yung pulis na nagbabasa. Agree. Agree. Pero anong pagkakamali mo dito, Atty. Libayan? Tuloy natin. Tulad nga ang sinasabi ko, these are all examples. Ang iyong asawa Pakinggan o natin, mga kamag-anak, defense of hmm. relatives. Yan. ito kasi yung pinanggalingan ng pinagaanuan ni Melo Yape na uh, sinabi kasi ni Atty. Libayan, di ba, na pag mag-citizen arrest, kailangan basahan ng Miranda rights. Okay, tuloy natin. Di ba? Nasaan yung citizen's arrest dun? Uh, wala, suggestion yun eh. Wala yung citizen's arrest, na-suggestion tinan na tinan yun. tinanong nyo to, tinan to. Okay, happy. Mm. Happy. O, tuloy. Uh, self-defense. Self-defense, meloyap. Nagkamali lang si attorney, nag-react ka kaagad. Nasaan ang self-defense doon? Eng-eng ka talaga. arresto eh, dali mo sa barangay. Pero hindi mo... Sir, oo ano nga, po, pero po kami sa kung hindi ngayon, na kailangan po saktan, huwag mo na saktan. Kung hindi kailangan saktan, huwag mo na saktan, sabi ni Anthony Villamor. At what? Oo nga, pero yun nga, yung eh, citizens arrest. So, uh, Oo nga, yung citizens arrest. So, pakinggan nyo ha. Binubugbog ka. Binubugbog ka. Halimbawa, ako yung mag aaresto Binubugbog ako. O, uh, ano sabi niya? Tapos, sabi mo, tapos, Babasahan mo ng Miranda Rights Tandaan niyo mga kabagas natin Kahit Sino ang magbabasa ng Miranda Rights Sabi niya Police o yung binubugbog Yung private citizen Ang sabi niya rito Yung private citizen Paano ka didepensahan Ng mga zombie niya Ng mga kabatas Ang hirap mong depensahan attorney ni Libayan Hirap na hirap na kami Wala Ikaw yung hirap na hirap Meloyap <laughs> Ay nako Malinaw na malinaw naman Yung sinabi niya, ni atong ni di ba? Malino naman sa part na to, malino naman yung pagkakasabi ni Libayan. At ngayon, ay ah, hindi, mamaya tapusin natin tong video ni Meloyap. Pupunta nga tayo dun sa video kung saan yung ginamit na reference nito ni Meloyap na hindi na kailangan o hindi kailangan ng uh, private citizen na magbas nabasahan ng Miranda rights yung inuhuli niya. Ano nga kaming utak, puro na nga atay eh. <laughs> Tapos ganyan ka ni Libayan. wag kayo... Para siyang bata eh, no? Para siyang batang kulang sa arugaan po. Nagtaon <laughs> na ba itong si Melo, yap? Ba't ganyan siya ano, no? Parang bata ang putik. parang di tumatan. <laughs> Mel so, di... Melo, reacts. Delikado yan. Delika Magaling si... Uh, delikado daw si Melo, yap, reacts. Okay. Imelea <laughs> pre -ax. May basihan niyan. Tuloy. Citizens arrest, kailangan niyo mag-miranda rights ha. Oh. You have the right to remain silent. Hmm. Anything you say or do. O oh, yun daw ang dapat ang nasinabi nung binubugbog. Yun daw dapat ang sinasabi. Hmm. Palusot.com <laughs> Or can be used against you in the court of law. You have the right to a lawyer. Lahat yun, yung miranda rights. Oh, o alam na namin, sige na, ayun na. Okay na mga kapatid. Aalis kasi ako maaga-aga um, hmm. pa. mo nga dito lang yung video ni Meloyap naman. Ito, man, <laughs> Pero baka may bagyo eh. Aris kasi ako. Kaya na nagsisinungaling. Ako. Dito si Attorney Libayen na nagsisinungaling. Ta oh, ito ha. Si Attorney Libayen daw nagsisinungaling. Okay, sige Meloyap pupuntahan natin yung video na ginamit mo. Na kung saan sinasabi mo na pulis lang ang pwedeng magbasa or pulis ang magbabasa ng Miranda rights, di ba? na hindi ang private citizen na magbabasa. Hindi kailangan ng private citizen na magbasa ng Miranda Rights pag ito ang nanguhuli. Okay? Punta tayo doon sa video na ginamit mo. Tignan natin kung totoo ba yan. Para tumahimik. Ito, ito, ito. Simulan natin sa simula. Ito, no? Uh, sa action sa umaga, no? Seven years ago. Medyo matagal na to mga mastera Matagal na tong video na to. Ano nga ba talaga ang citizen's arrest na iyan? Mm. Iyan ang pag-uusapan natin ngayong umaga. Ayan, attorney, kailan ba pwede gawin ng citizen's arrest? Alam mo, Grace, no, sa natural mm. o sa pangkaraniwan, hindi ka... Ito, no, ito talaga, simulan natin sa umpisa. No? Ito kung, kasi mga tanong talaga dito, kailan na ga ga gagawin ng citizen's arrest, di ba? Mga ganong bagay, hanggang mapunta doon sa punto no, na kung saan, ay eh, tinanong nitong uh, reporter, dito kay Attorney Santa Maria na ah, kailangan bang basahan ng Miranda rights ng isang private citizen ang kanyang hinuhuli. Okay? Kaya medyo ano to, ano? Magandarin yung basa, ano natin, panoorin natin ng buo para malaman natin yung ano nila, pinang uusapan nila pwede, no. Pwede mag-aresto ng isang tao kung walang mm. warrant of arrest na inisyo mm. ng judge, mm -mm. yan ang patakaran. Yes. Kaya lang sinasabi ng batas natin, may mga urgent situations na pwede kang mag-aresto kahit na walang arrest warrant. Tatlo yan. Mm. Una, yung krimen nangyayari sa harapan mo. Bismo, nandyan na, nakikita mm. mo na. Mm -mm. Pangalawa, nangyari pa lamang at hinahabol mo may nagsumbong sa'yo, mm. kapangyari pa lang, mm -mm. mo. At pangatlo, yung mga takas bilanggo. go. Mm -mm. Yan, pwede mong hulihin yan kahit walang warrant of arrest. Yan mga master, no? magandang tandaan natin yan, yung tatlong yan no? na sinabi ni Atty. Santa Maria na pag merong nakikitang uh, krimen sa harapan mo, eh, pwede ka mag-citizen arrest. Tapos yung uh, kakatapos lang ng krimen, may sinumbong sa'yo, pwede mo yung i-citizen arrest. Tapos, yung pangatlo, yung mga takas, di ba? Yung mga takas. Pero ito ah, 'wag tayong mag-ano ah. alam natin, di ba? Citizen tayo, private citizen tayo. Hindi naman tayo praktisado sa mga ganyang bagay. Syempre, di ba? Ingat pa rin, di ba? 'Wag yung basa-basa sugod kasi hindi naman tayo praktisado sa mga ganyang bagay. Mamamaya, kasi, di ba? Isipin niyo, ano 'yan? Criminal 'yan, di ba? Ang utak niyan, kriminal ang gagawin, di ba? Oh, di ba. Ganun ang, ano niyan eh, utak nyan ni. Eh krimen ang gagawin nila kaya ingat di ba wag basta-basta mag citizen arrest kung alam nyo nga langanin kayo diyan lang sa tatlong yan pwede pwede kang mag-citizens arrest napakadelikado mm. po ng citizens arrest lalo na sa atin dahil hindi mo po alam kung uh, uh, armado ang isang suspect hindi po ba oh, so uh, sa sa ganitong sitwasyon pwede po bang masaktan ng isang citizens arrest Uh, or yung citizen na nag-arrest pala. Oo. Ang uh, yung, yung suspect na lumalaban. Oo. oh. Uh, alam mo, kung magsi-citizen's arrest ka, dapat wise ka rin. Di ba? Mm. Wise, Siyempre. smart, at saka practical. <laughs> kung nakita mo, may mm. sambasing yung, yung arrest to <laughs> Oh, illegal possession of firearm. Oh, ito sa'yo. Huwag mo nang uh, oh. di <laughs> ka. Dapat, dapat ano ka rin, maingat ka rin. Mm -hmm. Pero... Mm. Basta't ang isang tao ay gumawa ng krimen, at iyon nga, medyo siya ay nagpupumiglas or nagsasangga sa pamamagitan ng violence na mahuli. Oo naman, pwede kang gumamit, Grace, ng reasonable force. Hindi yung labis-labis na karahasan. Pwede naman, basta reasonable lang. At pagkatapos mong hulihin ng isang tao, ito ang gagawin mo. Let's say, nakita mo isang tao na sa harapan mo ah nag ano, nagtutulak ng droga, let's say maliliit lang mga marijuana. Lalapitan mo at itong sasabihin mo. Ah, bawal yung pagtutulak ng mariwana. droga 'yan, huhulihin kita, magsi citizens arrest ako. Dapat sasabihin mo ang iyong layunin at pakay. Magsi citizens arrest ako. Tapos kung 'pag naman ito ha, ah, kuyari. Di ba sinabi naman ni attorney, di ba? Kung mm meron ka nakita na nagtutulak ng droga, kahit maliit man lang, kahit maliit man 'yan, no? 'di ba? Basta kaya mong hulihin, paghuhulin mo, sasabihin mo, hinuhuli kita dahil sa pagtutulak ng droga. Sasabihin mo ang dahilan mo kung bakit ka mag, kung bakit mo siya hulihin, 'di ba? Kasi nga pwede ka kasing mabalikan, 'di ba? huhuli ka lang ng huhuli ng kung sino-sino. Siya, ang susunod na gagawin mo, Didiretso mo siya sa pinakamalapit na police station. Mm -hmm. Hindi mo siya dapat piitin at sasabihin mo sa kanya, ka muna sa bahay ko, doon. Doon kita kukulong sa bodega ko muna. <laughs> Hindi pwedeng ganon. Bawal yan. Bawal, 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 bawal. Kailangan talaga diretsyo sa polis. Okay. Dapat Grace idadalin mo ka agad siya sa agad. pinakamalapit na police station. Uh, Pinag-usapan po natin kahapon attorney ang due process. Oh. Hindi po ba uh, labag sa due process ang isang citizens arrest, attorney? Hindi labag sa due process yan. It's a practical consideration ng society para nga magkaroon ng order. Hmm. 'Di ba? Because if you are of, it's your civic duty also. Hmm na pangalagaan ng katahimikan mm. ng bayan. Pero Grace, mm. kung ang citizens arrest mo mali at wala namang wala namang base at ikaw ay uh. kunyari ay nagsi citizens arrest, baka ikaw ang makasuhan. Ah. Unlawful okay. arrest. 'Yun yung sabi ko kanina, 'di ba, na hindi ka naman pwede manghuli ng basta-basta lang kasi 'yun. Ikaw naman ang na makakasuhan, kawawa ka naman. <laughs> ang tawag doon. At pwede kang makulong up to 30 days at multa mm -hmm. na hindi lalampas na 500 pesos lang naman. So, uh, mm. at relief, kailangan ba basahan ng uh, Miranda Rights yung arrest? Yan, yan, yan. Diba? Eto na, dito na tayo sa punto na to, no? Medyo tagal-tagal, -tagal, almost 3 minutes and 30 seconds. Pero ito, tanong ni ng reporter, no? Kailangan bang basahan ng Miranda Rights? Okay? Balik natin ng konti maaresto sa kanya oh. dahil hindi naman po lahat ng mga bayan. Pero Grace, mm -mm. kung ang citizen at pwede kang makulong up to 30 days at multa na hindi lalampas na 500 pesos lang naman. So, uh, attorney, kailangan ba basahan ng uh, Miranda Rights yung arrest? Uh, ito ah, kailangan bang basahan ng Miranda Rights? Milay, makinig ka. Isang, uh, citizen na nag-aaresto sa kanya oh. dahil hindi naman... Mm ng isang citizen na uma sa kanya, na gumagawa ng citizen arrest. Okay. Lahat po lahat ng mga citizens alam itong mga bagay na ito. Oo, oh, Tama ka doon. Oo. Oh. Hindi lahat ng mga mamayan o mga tao alam ang, sit ang Miranda Rights. Diba? Hindi, okay. hindi lahat. Totoo naman yon, Hindi lahat ng tao sa Pilipinas alam ang Miranda Rights. Okay? Melia, okay ba 'yun? Okay, tuloy natin. Uh, sa, sa, as much as practicable dapat. Pero may hmm. Ang sagot kaagad ni attorney. Santa Maria, as much as practicable dapat. Okay, tuloy natin. Talaga eh, kung nagpupumiglas eh, at saka yung mga pangkaraniwan na tao, yes. hindi naman alam ang technical na Miranda rights, kaya nga sabi ng ating batas, yes. daling kaagad sa pulisya ang pulis. Ah. Ang magsasabi ka agad ng kanyang Miranda rights yung mga merong karapatan para tumahimik at uh. Si? Ano'ng sinasabi mo na dapat pulis lang? Di ba? Nya Dapat kasi talaga mabasahan ng Miranda rights. Kasi niya pag hindi ka nabasahan ng Miranda Rights, madi-dismiss ang kaso. mati -technical. Kasi nga, due process yun eh. Kasama sa due process ang Miranda Rights. Pag hindi ka nabasahan ng Miranda Rights, dismiss ang kaso. Pwedeng ma ang kaso. Di ba? mati -technical. Anong pinaglalaban mo pa rin hanggang ngayon? O hindi mo lang maintindihan itong si Atty. Santa Maria? Di ba? Kasi pinipilit mong ipakalat na fake news si Atty. Libayan. Di ba? Ang sabi ni Atty. Libayan, kailangan basahan ng Miranda Rights. oo, oh, anong tanong na itong reporter? Atty. Kailangan bang basahan ng Miranda Rights ng citizen na, ng huli? or gumagawa ng citizen arrest? Kasi, di ba, hindi naman lahat ng tao alam mang Miranda Rights. Di ba? O anong sagot ni Anthony Santa Maria? Sinabi niya ba na, ay hindi, pulis lang. Ang trabaho lang, citizen arrest lang. Pag nag-citizen arrest ka, okay na yun, tapos na yun. Ganun ba yun, Meloyap? Hindi naman eh. Ang sinabi ni Atty. Santa Maria, as much as practicable, dapat. 'Di ba? Mas practicable dapat. Kaya nga dapat nag-aaral nga tayo ng batas eh. Para alam natin yung mga karapatan din natin kahit pa paano 'di ba? Alam lang natin yung Miranda rights kahit pa paano Alam natin 'yan kung paano nating ibibigkas, no? O sasabihin doon sa taong hinuhuli natin. Pero yun na nga, 'di ba? Maging maingat pa rin sa pag paggagawa pag ka ng citizen arrest, nako. Alam naman natin, 'di ba? Syempre eh, uh, 'di ba, lagi namang ano natin na ano, safe, 'di ba? Maging safe tayo. Nalang no, pag may mga ganyang bagay, 'di ba? Pag may nag-aamok eh, 'di ba? Karamihan talaga sa atin eh iiwas, syempre, eh, tatawag na lang ng otoridad. Kasi eh, sila naman talaga yung praktisado doon. 'Di ba? Pero nga, may may ano ka pa rin, may responsibilidad ka pa rin, 'di ba? Na Uh, gampanan yon na mag, para maging tahimik, di ba? Bilang isang mama yan, may, may may ano ka, may responsibilidad ka na gawing tahimik ang iyong uh, kapaligiran, di ba? Pero ingat pa rin. Pero balik tayo doon sa Citizen Arrest. <laughs> di ba? Ay sa ano pala, sa Miranda Rights. Pwede naman. Wala namang problema. Hindi naman mag-ano yun eh. Pwede mong basahan. Hindi lang pulis, pwede ikaw. Kaya rin, nang ka, pwede mo basahan ang Miranda Rights. Walang bawal doon. Kasi nga, sabi nga ni Atty. Santa Maria, as much as practicable, dapat. Dapat mong basahan. Kaso nga lang, meron talaga mga tao na hindi alam ang Miranda Rights. Ganun lang naman ka-easy yun. O pag hindi mo alam ang Miranda Rights, pulis ang magbabasa ng Miranda Rights. Pero bawal ba na ikaw magbasa ng Miranda Rights? Hindi naman. Pwede. Di diba? ano O, anong fake news doon sa sinabi ni Ator Libayan? Uh, ang linaw-linaw naman ang sinabi ni Ator Libayan, di ba? Kailangan mong basahan ng Miranda Rights. Hmm. Eh, yung tanong dito kay Atty. Santa Maria, gano'n naman din. Kailangan bang basahan nitong citizen na nanguhuli? Di ba? Nagsisitizen aris siya, kailangan niya bang basahan ng Miranda Rights? Eh, ka, eh, paano yan kung hindi nga alam? Kasi nga, karamihan sa atin, hindi alam yung magandang bagay. Yung Miranda rights na yan. edi ang sagot niya Tor, ni Santa Maria, eh, as much as practicable, dapat. Di ba? Magsalita sa pagkatlat sinabi mo dito, mm -mm. pwedeng gamitin sa, sa iyo laban sa iyo sa korte. Pwede kang kumuha ng abogado. Yung mga ganyan, mm -mm. dapat polis na magsasabi. Mo. So dapat sa citizen's arrest, syempre mag... Hmm. Mga mahal tayo mapanuri at uh, diretso sa presinto hindi pwede. Dali mo muna sa bodega mo ay mo doon. Baka masampahan ka pa ng uh, unlawful, un unlawful arrest, arrest at oo. illegal detention. Matindi yes. rin nang illegal detention, walang Lama. bail po 'yun, 'di ba? Oo, uh, oh. oh. Siyempre oh, oh. kidnapping 'yun eh. <laughs> oh, oh. Well, anyway, 'yung 'yung napakita napakinggan natin kanina sa sa balita, ano, sinabi mm. ni Senador Tito Soto. Mag-iinhinay tayo kasi mm. baka ah uh, masyadong eh may mga armado yung mga taong 'yan mm. tama rin naman 'yon mm. at uh, hindi naman si presidente Duterte naman sabi naman niya mm. kung lalaban natatagay eh. so, 42 at talagang, lang pag uh, pumutiglas sinabi niya ah uh, pwedeng mapatay that's self defense self defense ito uh. so, si din uh. rin ni presidente Duterte sa sa doktrina ng mm. self defense mm -mm. kung sakasakaling mapatay mm. hindi na lang yung oh Uh, Nagdodroga ka. Ikaw ang nadudulak. O oh, ito sa'yo. Bang! O, hindi ka oh. Dapat huliin mo muna. At kung pumipiglas at eh. mapanganib na, at talagang mukhang ikaw ang mauunahan, Eh, ano, ano pa gagawin mo? Self-defense. Mm. Eh. Ayan. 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 Kasi oh. nga, doon din sa topic na yun, no? yung pinag-uusapan natin doon, sa topic na yun kay Atty. Libayan, di ba, sa YouTube channel niya, di ba? uh, yung about nga doon sa ano kasi nga nag suggestion nitong attorney doon sa may uh, rapid toll point action na sinabi ba't hindi mo na lang hulihin eh ang mangyayari kasi doon mawawala na nga yung ano yung uh, self defense di ba hindi na self defense yon kasi nag citizen arrest ka na eh di ba ay yon nab nabanggit yung citizen arrest nabanggit ni Tony Libayan yung about dito sa Miranda Rights, di ba? na kailangan basahan ng Miranda rights. Di ba? Mabalik natin ulit ha para sa last na ano natin ha. Para matapos itong sa Miranda rights na to. Sa 500 pesos lang naman. So uh, attorney kailangan basahan ng uh, Miranda rights 'yung arestuhin ng isang uh, citizen na ng maaresto sa kanya oh, dahil hindi naman po lahat ng mga citizens alam itong mga bagay na ito. Oo, oh, tama ka doon. Ah, uh, sa sa as much as practicable dapat. Mm -hmm. Pero minsan talaga eh kung nag- Ulitin natin ulit yung tanong, ha? At pwede kang makulong up to 30 days at multa na hindi lalampas na 500 pesos lang naman. So, uh, attorney, kailangan ba basahan ng uh, Miranda rights yung arestohin ng isang uh, oh. citizen na nag maaresto sa kanya oh. dahil yan ha. Ang tanong nga, ito ulitin natin para mag in talaga. Kailangan bang basahan ng citizen na nag-aaresto, yung nag-aaresto, or nang ina-aresto -ina niya ng Miranda Rights, ha? Kailangan bang basahan ng Miranda Rights ng citizen yung kanyang ina-aresto? Okay. Hindi man po lahat ng mga citizens alam itong mga bagay na ito. Oo, tama ka doon. Uh, sa, sa, As much as practicable dapat. Mm. Pero minsan mm. As much as practicable, dapat ha, inulit pa natin para matapos na talaga itong Miranda rights na 'to. Kasi itong si Meloyap talaga, talagang inaano niya lang talaga na hindi, no? Hindi hindi ka pwede. o hindi mo kailangan gawin 'yung Miranda rights, okay? 'Yun kasi 'yung inaano ni Meloyap, eh. 'di ba? Na sinasabi niya, fake niyo si si Saturn ni Libayan kasi nga hindi mo pwedeng gawin, 'di ba? Hindi mo kailangan gawin." yung Miranda rights, di ba? Okay, tuloy at natin. Kaya, eh, kung nagpupumiglas, eh, at saka yung mga pangkaraniwan na tao, hindi naman alam ang technical na Miranda rights. Kaya nga sabi ng ating batas, uh -huh. daling ka agad sa pulisya, ang pulis. Ah. Uh -huh. Ang magsasabi ka agad ng kanyang Miranda rights, yung mga merong karapatan para tumahimik. Hmm. Yun lang. Di ba? Dali lang naman. Pwede hindi pa rin tapos si Mel sa Miranda rights. Hindi niya lang siguro talaga maintindihan, you no? Know? As much as practicable, dapat. Di ba? Pero nga, mayroong mga tao talaga na hindi alam. Yung Miranda right. Siguro, magaling lang silang manghuli, di ba? Yung mga ganun, yung mga black berter, eh. Pero siguro, hindi nila alam yung Miranda right, so, di, nahuli niya. Pero pag alam mo yung Miranda Rights, basahan mo, walang problema. niba? Kahit man, ulitin man ng pulis. Di ba? Basahan niya ulit, walang problema. Kasi kailangan talaga ng Miranda rights. Hindi pwedeng walang Miranda rights. Pag malang Miranda rights, tapos ang laban. Di ba? Madi dismiss Di ba? Pwede matiknikal yung kaso. Ay yung paghuli sa'yo. Hindi pala yung kaso yung mat-technical, no? Yung paghuli sa'yo. Napares mo na yun ba? Diba? Yun nga, yun, mati-technical nga yung paghuli sa'yo. Yung kaso. Kasi nga, hindi dumal sa due process. Kasi kailangan ng veranda rights. Di ba? Yung mga lang naman yun. Ibig sabihin lang, pwede kang mag... Kailangan mo. Kailangan mo magsabi rin ng citizen arrest, di ba? Kasi on duty ka rin eh, di ba? Kasama yun sa duty mo na ano eh. Pero nga lang kasi nga, may talaga tayong mga kababayan na hindi alam. May mga ganong bagay nga. Diba? Eh, di ba? E di polis. Di ba? Pero ikaw, pag ka nga, dapat sasabihin mo kung bakit mo siya hinuhuli. Di ba? Tapos pwede mo ba siyang basahan ng Miranda Rights? Pwede. Ganoon lang yung kadali. Melia, Pwede mo siyang hulihin, di ba? Kasi nga, nasa batas naman yon. Pwede mo naman siyang basahan ng Miranda rights. Di ba? Ewan ko bakit talagang pinagdidiinan niya na fake news si Ato ni Libayan. Putik talaga. Pasensya na mga master, no? Medyo, ano, pagod. <laughs> Medyo pagod talaga ako. hirap talaga, hirap. Pag ano, yan talaga ang ano, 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 sakripisyo ng OFW. Okay, mga master, no? sana matapos sa tayo dito sa Miranda Rights na to, no? na Ito kasi si Melo yung talagang nagdidiinan niya talaga na itong si Atone Libayan ay eh, nagpapakalat ng fake news. Pero hindi naman fake news yung sinabi ni Atone Libayan. Pwede mong basahan ng Miranda Rights. Walang problema. Di ba? Meron pa namang option na isa eh. Di ba? Yung pulis ang magbabasa ng Miranda Rights. Ganun lang yun. Di diba? pangit lang kasi sinasabihan tayo mga bobo eh. <laughs> hirap na hirap daw tayong depensahan si Ator ni Libayan samantalang napakadali lang naman yun. Easy lang. Di ba? So ayun mga master, hanggang dito na lang yung video natin at uh, shoutout pala sa inyong lahat, no? mga kabatas, mga master ko na nanonood. shoutout sa inyong lahat. maraming maraming salamat. at ito na nga. Dito na natin tatapusin yung video nito. Sabi nga niya ito ni, ni Libayan, matulog tayo na maimbeng. Dalang natutulog na mahimbing, Siya ang laging panalo. Paalam po pansamantala. God bless. Ingat po kayo. Babush.